Hi guys! Welcome back to my channel. Today, i-unbox natin ang aking pinakahihintay na Yay! ito na aking SB19 Unofficial Light Stick and Crystal Keychain. Bakit unofficial? Kasi wala na akong ma-order na official SB19 Light Stick sa mga official merch partners nila. So ito, meron ako nakita sa Shopee na unofficial light stick. So let's see kung maganda siya kahit unofficial siya. Hello guys! Hello guys. Kanina ba tayo Wow! Ano ba yan? Di mo? Surprise to eh. Surprise. Kaya hindi ko sinabi sa inyo. Ayan! Gusto ko patukin yun. Ano yan? Ayan! Let's see. Yes. Ang pangalan ng store niya eh, The Real Store. Parang sa kuya ko, Daryl. Daryl. Ano yan? Yung YouTube channel ng kuya ko, Daryl. Dear customer, once item is complete and safe and delivered, please click order receipt. Is that is very good. Ayan po siya. Wow! Open. Ano naman yan? Light stick niya. Ang light stick. Secret! Yung ganon? O yung ano? Ano? Yung isang light stick. Yung pang ganyan. Anong itsura? Pang magical Parang, sa taas ay bilog. huh? Ano ba yun? Ewan ko. Surprise. Di ba nakita mo yun pakita mo sa akin yun? Upos na. Lalo na? Oh, Hindi, fake wala one pa. Dun sa ano, Ano dun kaya sa ang official kulay? store wala pa. Hindi na yata magagawa pa. Ito ay unofficial. Ting, Tiding! ting. Tiding! Ayun na. Atras ka, di ka makita. Atras ka dito, yan. Ding, Tadang! Tadang! Plastic! Wow! Ito Ay, muna. may light stick! Tingnan muna Na natin ito. SB19! Ito muna. Let's see. Ten, ten. Tadang! Naugay yung camera. Ten. Tadang! Ten. Wow! SB19! Wow! Ang cute. Ano yan? Sabitan? Alam ko may ilaw to. Ilaw ba yan? Paano ilaw? Hindi ko alam eh. Check natin. Yun! Wow! Patay! Low na. Wow! Iba-iba. Anong battery niyan? Maliit? Yes. Ang ganda. Ayan na. Uy! Sarado mo na. Baka maubos pa. Ang ganda. Gagamitin natin yan. Saan yung Wow, ang gagamitin? ganda niya. Mura lang to. Ang cute. Ang cute naman. Tapos ang cute ng lalagyanan niya. Tapos next, light stick. Tapos ito yung ano, yung wala ng official eh. So, bumili tayo ng unofficial. Pero maganda naman siya. Tanan! Wow! Sayang tapos na yung concert. Oo nga, yun sana gagamitin. Next na ano na yan? Wow! Ano kaya? Ganyan din yan na ilaw. Wow! May plastic kasi natin. Huwag muna natin alis yung plastic. Siyempre, parang hindi maano mo. Wow! Paano bubuksan? Asin natin. So, may ano siya. Nakalock. Ayan. 1. Ready na ba kayo? Apa! 1, 2. Walang battery. Walang battery. Tingnan niya. Check. Meron. No. Tayo po. 1, 2. 2, 3. Yun! Long press pala, long Ano press. yun? Pipindutin mo na matagal. So, red, green, blue. Ito yung mga SB19 blue. Ito. Ang ganda. Tapos, pink!
Your favorite color. Yes. And Next. white. Wait, di ba kita ko naka-white? Next. Yellow. Ilang color na? Ulitin natin. Yellow, white, pink, blue, red, green. Green. 6 na. So, ito na yung last color. Blue. Blue ulit. Green. Ulit. Purple. Yung isa parang dark blue. Yung isa. Uy, baka masilas. Hindi may, ano ba? Ito, purple. Ito. Tineng. Patay mo na, makamulo ba? Tapos na. Here siya. So, yun guys, ililink namin sa description kung saang Shopee shop ko to binili. Mabilis kasi yung iba, nagkakaroon tapos sold out agad. So, nakachamba tayo dito. Tapos, isa to sa mga mura lang na nakita ko online. Iba kasi medyo mahal. Tapos, ito, super mura nito. Magkano? Okay, ilagay lang natin. Tingnan lang natin doon sa Nasa 50 lang yata to 48 pesos. Tama ganda. Ang ganda natin. Ganda. Tayo mo, baka So, yun malabo. muna guys. Ito muna yung aming additional SB19 Bye-bye. merch. Meron na naman dagdag sa Okay, budol na naman tayo. Ito na, SB19 budol. Bye-bye! Bye!